Awasan nila, tinumula na nito sa buhay. Minsan, kay babangay man kalansibo, tinalakadyo iyanan. Intaling eni naman, makanaklukyo, leoning pasbo ng bago ng pinun. Tutulong magaya, yung panang naman ang may nalalang yaking ginong, habang mananalang yang kapay-paytan, o hindi, intenatanan. O hindi malipaya, kung pakiramdaman niyo po, nung musukan niyo po, at pagka naman meron ay alalaki, ikabularing keke kayo, habang nila, ateke, papoto, abo. Pagmusgan ng malang eli, ayan na, habang nanalalim yun. Gagalaw na lagi. Dapat alayang naramdaman eli, kung sasabyanan. Ulong nanalalim mo, kung pinaglubanan. Inisip ng eli, yung mga siwa. Inya, nga ng eli kaya. Ang dapat kapilan, inagawin na ang malasin. Ngayon ako, dahil din ako kalasin. Ito po malasin, nga ng anak. Kung hindi ng anak, o naman ng inuman, kakalasin. Alaking sulating babae, umus ko ng Diyos, ang sakit nilog ko. Nanang eli kaya, muli na kang payakan, at sana, ibinakit ng Diyos ni Israel king Adwan mo. Pasalamatan ko po na yung kanakayong kanako na ng araw. Kaya't minulili, ganyan yun, at ngayon pananggaman. Kabukasan, marami ng iisip, at sinanggalang hindi mo. Kaya't nilbalik na yung galera kalunlangan. Sipin natin ka na inasarang hiyana at ketratamaan ni Dino in Adwan. Bilang nang hiyana at iyang niyaldo behit mo in Medwana kadadaki. Samuel in naging inyena kaya o hiyana. Tigkalog niya ni Dino kanapon. Ito niya may kabalo ng Dino. Salamat kay Diyos. Jesus sa pinto na laban ng talamaklan ngayon. At kabukasan ay gawing Sabat kanito, lulubi Jesus king sinagoga at pinagula ka doon. Tinulan ng daling tao, uliking pamaluuna ka doon. Tinulang lukong kalupayan at erikalupat ng eskriba. Pagudabog ni Iglesia sinagoga yung neto na lalaking alipinang marokay espiritu, kukulisak yang nanay. Namun pakilang kay Jesus ni Nazaret,
Bintahan ketik ang aming lutulan. Pagmukan ang nililito, ikaw ang banal, aming batang kay Diyos. Tapos sabyanan ni Jesus yung maro kay Espiritu na tahimik ko, luwal ka kayo. Kaya pagandulanin yung maro kay Espiritu yung tao at tutuli sa kayong luwal kayo. Nila pamulala lagi sa bula, inyang namin arang di papamutang. Nangiti, nilita pa tindog yan. At lumang utusan kapilang marawak kay Espiritu at mamuntulan mo kayo. At mabilis ang kalat ibabili ka Judea ang balita tungkol kay Jesus. Kalugro kong kapatid, itimay ko balita ng kanatamong kaligtasan. Kapuriyan kayo. Sabi mga pangulala ko, pangilagit kay anti na kanyang abadi. Ito yung sandaling devotos, ito na panata. May natin dyan yung panata, nung yung katoliko, nung yung sasampantaya, ang po, nung yung devoto. Yung ikinatapon kasampantaya na debosyon ng Santa Lucia, o kaya king Nazareno, o kaya king Virgen de los Remedios. May ngaliya pong stained glass window ng katedral. Ikasampantaya ng tamo, may ngaliya salamin ating ibubo o tinilarawan ng santo tilog galing isamban. Kitang nakanyangatakin nilatang isamban, yan, nureyo karong mga rabulat isamban at ilang salamin benawa at imopietis akit siya rin yung larawan dari Apostoles, larawan ng patron awsang data stained glass window. Kota natika kaluan yung isamban wala ko maintindihan ano yung larawan na yan ay sobat Malabogya masana o tikiaitin dyan yung larawan na yan. Wow, hindi samban. Pero kung ang luwag ka hindi samban, ay tindihan me umi at ikakilog din me. You are a believer. Metong kang devoto. Metong kang maranata. Kiling mo muna ng librong Samuel, Kapitulo 1, malabot kay panata na yan, katapang panunang Samuel. May panata ay imanang Samuel na ginahala, kanya patimamanong Ana. Ana, gulo sa diyan, the graciousness of God. Indalakha at kompasyon ng Diyos. Magwali, ingay, kakabili. Awayan na. Yang may manat tayo at dinanyan din tanawan ng panata. Bintaya ang templo ay nagbaying puso na manyang kita niya kinakong Gino. May narinig bubuklat ing kayang kalagwa ing Diyos tatamis pero sasalpantaya at pasal kinakong Gino. At iyan mga pari i-Harry, babalik kayo din, obserbahan nyo, malasing na kayo ng babae mo, diba? Malipong ate, ako malasing na na, manyang bitan ko, manangis ko, magreklamo ko hinapong nyo, o tanggalan Harry, hindi pa pagkalog yung kayaganan ko. In panata, lapin, in kayaganan, at patuparan nikang panatang ay daw. Yapo, andiyan sa biyanda natin terorismo ating Yapo. May apayatrasan ng tao ating panata. Uli ng panulawin ng taong devoto, magatanong at magayumod, magadugi. Uling puso na, uling kayang panata, yun ng kapatibatan. Ang ako
Lingapikuken, Lingkakuken, at Hinalakin. Kawol, kustos, tuma, King Santo. Baling naman tayo ng Santo Niño ng Pasko niya po ng verbal. At deti ilapin din sinyales na lingkod, pakamal, pakalulo, ang pangkasal pangbayanan alam sa Pedro. Datang bangkarot sa kami. Ginoon, lukya ka punta, lukya mo na yun. At lukya ko, di naman na Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Ating sendo na lang sendo. Ating ngayon na lang ngayon. Ating albog na lang albog. Manatita mo, makadama, makayabog at makalalakad. King, pundasyon na linggaratan ko sa ipuntriyanan. Laoy sa kawat at ikokiti. Di kami magbukti ako sa pantayan at ikaptol ka. Hindi kayo ikasal pantayan at pantayan toldo. Hindi kayo kasal pantayanan niya alang sabat, alang pagkukunwari, alang pikamine, alang sa salikot, tinapong yun. Sundo tamo makanyang disposisyon, makanyang nagdiwa, makanyang na panggalawe, at makanyang kakatapatan, ikaw asal talusya. Di na nyo ko po sana. Ilog na rin bundo makapadurot kini kaming bansa, King Yado at King Diego. Bakit may kami gino ing sala ning Lord? Ing sala ning pamagmalasakit, ing sala ning katapatan. Ing kaya panata ay maranda noong elikalupa ni kayagwanan ng anak. Yang pinitang malipatan niya si Sibol, king katilog-tilugan ng interior ng puso kamo, nitong sinseridad, apong katapatan. Bendicionar po rin mayo pa ng Diyos, ito, apon mo na ang Diyos, Espiritu Santo. Bendicionar na uli-uli, tamo, king kapayasan.